Hi guys, sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano mag-design ng soccer kit gamit ang Yellow Images mockup, and at the same time gagamit tayo ng mga free graphics from internet. Nakalagay sa description below ang link para sa mockup at para sa free graphics na gagamitin natin. So, bago tayo mag-start guys, please subscribe at paki-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong videos ko. Okay guys, ang gagawin natin dito is ang theme niya or ang color niya is black and red. Okay, so unahin natin yung body. So, expand natin tong layer na to. First step is lock natin itong highlights and shadows para hindi natin siya nagagalaw, at make sure guys na yung ating selection tool is naka-click yung auto select, tapos by layer, hindi group, layer dapat. So para pag nagki-click tayo ng parts ng ating mockup is directly yun ang masiselect natin para sa specific area or parts ng ating mockup. Okay. Unahin natin yung body. So, magkukulay tayo ng all black. So, pasok tayo sa loob. Click new layer. Then, paint bucket. Black. Click once. Then, save. Okay. Then, doon sa ating left and right arm sleeves is going to be red. So, isagad nyo lang doon sa red color natin. Then, paint bucket. Click once. Save. Same din dito sa kabila. New layer. Save. Then, yung ating color is going to be red. So, click directly color. Punta tayo sa then dito sa back, this is going to be of white. Again guys, don't forget na ang ating mga dry fit na all over printed na dry fit na damit is usually sa outer part lang ng t-shirt ang may kulay. Then yung inner part natin is solid white or walang kulay. Okay. So ito pwede nyo lagyan ng kulay, yung ating taping, neck tape. Okay. So disregard lang natin yung ibang kulay underneath para hindi siya mag-show. Or kukulay natin ng black. Okay. Then yung sleeves natin, try muna natin i-lock ito. Lock. Okay. Gawin natin all red. So, make sure lang natin na itong parts
na to is okay. Zoom in natin. Then, once okay, zoom out. Then, doon naman tayo sa shorts. Left and right. So, unlock natin. Then, yung ating short. So, dito tayo maglalagay ng unang artwork. So, mag-create lang tayo ng new layer. Then, paint packet. Okay. Then, this time, drag and drop natin yung ating free graphics from png3.com. So, kapit ang rectangular marquee tool, select lang natin yung area na ating gagamitin. Okay. Then, habang nakaselect dito, rasterize natin. Then, habang nakaselect using marquee tool, click edit, then define pattern. Okay. So, let's name it, pangalanan natin na metal 1. Okay. So, once na define pattern na natin, deselect, then hide natin ito. Then dito, itong black layer, double click. Then, pattern overlay. Then, pop down menu. Then, yung ating metal 1, select. So, adjust lang natin na mawala itong part na to na line. So, medyo palalakihan natin siya. Scale. Oops. Okay. So, once okay na, click okay. Then, save. Then, copy natin yung layer style niya para mabilis, para ma-apply natin dun sa kabila. Okay. So, doon naman tayo sa right leg. Create new layer. Paint packet. Click once. Right click. Then, paste layer style. Then, save. Okay. So, itong parts na to, gagawin natin white. Yung inner part na yan, yung short or off-white. Other. Okay. Okay. Then, ang ating stitching going to be black. So, iba-black natin yung ating stitching para walang contrast na ibang kulay. Then, zoom out. Then, dito naman tayo sa socks. So, this one, gagawin natin solid black. Paint bucket. Save. Close. Double click. New layer. Paint bucket. Click once. Save. Then, itong part na to, gagawin natin itong may fold area. Gagawin natin contrast red. So, gamit ang ating pen tool. So, make sure yung fill natin is naka-solid red. Okay. So, ito draw lang natin doon sa area na lalagyan natin ng solid red. Okay. Ayusin lang natin itong part na to. Okay. So, direct selection tool para ma-adjust natin.
Okay. So, once okay na, zoom out. Then, make sure na itong layer na to nasa taas ng right socks natin. So, enter, click, and hold and drag. Then, tapat nyo yung inyong mouse dun sa pinaggigitnaan ng shape ng socks. Then, habang nakatapat, click nyo yung Alt or Option sa keyboard. Then, may lalabas na arrow down. Then, click once. Oops. Sorry. Dito pala yan sa kabila. Okay. Click once. So, pasok na siya. Then, duplicate nyo itong shape na to para naman doon sa kabilang socks natin. So, right click, duplicate layer, okay. Then, drag up. Then, drag nyo doon sa kabilang area ng ating socks. Okay, then, gamit ang direct selection tool, click nyo doon sa area na sasakto lang doon sa may fold area. So, para malinis natin siya ng mabuti. Bago natin siya ipasok. Okay, so teka, lumabas tayo. Okay, direct selection tool lang ang gamit. Make sure na mag-a-align tayo doon sa parang fold area niya. Okay, so once okay na ang lahat, clipping mask na natin, enter, tapos clipping mask doon sa socks. So, pasok na siya. Okay, so this time dito naman tayo sa ating sapatos. So, sa shoes natin is going to be black and red. So, yung upper part will be all black. Okay. Okay, then itong part na to is red. Red, solid. Same bit yung sole part natin. Okay, make sure yung opacity is 100%. Then, yung ating shape, double check natin. Okay. Then, itong part ng ating capsis is a solid black natin. So, make sure yung ating black is yung fill. Okay, then close. Make sure yung ating shape is nasa ng ating left arm. Then, clipping mask. Same with the other side. Okay, yung fill natin is black. Then, okay, clipping mask. Okay. Then, ngayon yung ilalagay natin yung ating artwork free from pexels.com. Drag and drop. Make sure nasa top siya ng body. Enter muna. Then, drag and drop. Ang gagawin natin is i-rotate natin siya para mas maganda tingnan. Okay, then make sure na nakasenter yung ating artwork. Okay, then right click, rasterize. Ang gagawin natin is image adjustment, then hue and saturation, colorize, then sagad natin dito sa right side para maging red yung ating artwork or yung ating background. Then tsaka natin siya i-clipping mask. Then, lagay tayo ng number 10 sa center ng ating t-shirt. Then,
i-rasterize natin siya. Make sure na natin nasa taas siya sa loob ng smarts. Then, tsaka natin siya i-adjust yung size. So, ang purpose ko niyan, kaya ako siya nare-rasterize yung text is mas mabilis siyang i-resize. Okay? Then, duplicate sa keyboard, command, control J. Then, drag. Then, resize ulit natin yung ating number. Smaller. Okay. Then, placement. Okay na. Then, ito, gumawa na ako ng pre-made back without artwork. So, para mas mabilis yung ating pagdi-design. So, ang gagawin natin is lalagyan natin siya ng background and number sa likod. So, hinighlight ko lang, drag and drop. So, make sure na naka-center tayo. Then, yung ating number 10, ilalakyan natin ng konti. Then, center. Then, maglalagay tayo ng pangalan. Sample name is Messi. Then, lagyan natin ng curve ng konti. Arc, maybe 15. Okay. Then, right-click, rasterize. Okay. Then, tsaka natin siya i-center sa back. Okay. Ayan. Then, lastly, yung ating cuffs. Para same siya sa front. Solid black. Close. Okay. Then, make sure again na nasa top siya ng right arm. So, same din dun sa kabila. Dito naman. Tingnan nyo to guys. So, nag-click ako sa left arm. Then, pen tool. Automatic magkakameron siya ng new layer shape dyan. Click. O, ayan na siya. Then, tsaka nyo na lang baguhin yung kulay ng field. So, which is solid black. Okay. Then, close. Then, tsaka natin i-clipping mask. Okay. So, ayan na yung ating final finish soccer kit design using yellow images soccer kit, which is napaka daling gamitin at napakaganda ng quality ng mock-up na ito. So, thanks guys for watching. I hope may natutunan kayo sa video na to. Please don't forget to subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong videos ko. Thanks.